Paano mag-login sa Microsoft Office? Punta ka sa Gmail mo. Yun, yung may M. Pagka nakapasok ka na sa Gmail mo, pindutin mo yung search in email. Search in mail. Katapos, hanapin mo yung settings. Ito sa baba. Settings, pindutin mo. Pagkatapos, sa taas, pindutin mo yon. Manage account. Pindot. Tapos, dito mo ilagay add account. Pindutin mo yung exchange. Tapos yan, i-type mo na dyan yung Microsoft Office na account mo. Yan yung sa akin. Tapos, pindutin yung next. Hantayin lang na mag-load. Tapos, ipasok mo na yung password. Your account password is incorrect. If you don't remember your password, please reset it now. Wait lang, nakalimutan ko. Nandito lang yun eh. Yun. Okay. Balik ako doon. Yan. Then, sign in. Ayan, nakapasok na ako. Accept. Accept mo lang yun. Ayan, nakapasok na ako. Ganun lang po. Done. Pindutin lang po yung done.